Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Naimbag kay nagasat abigat yung amin mga idol namotibiyang Idol Lawrence Martinez magtimo na po ti programa IFM News iti portion nga ay topiko itatang abigat iti Lunes of February 9, 2026 mga idol. Happy Fiesta Lawag. Ayan, happy Fiesta Lawag mga idol. Siyempre magkadokdatan ni Idol Glenn Matuyo. Yes. Ayan. Okay, happy Fiesta Lawag. Before kami nga mangrugi ka dito topiko mita. Kablaawa miti Nabara kay Yes. nakapinpintas kay naragsak. Narambak nga piyesta ti Lawag. City. Ayun. Kasi dito sa Bali itati piyesta gaputa sa Bali man nga administrasyon Ay, syempre, Kaya sa Bali kitan tayo na niya ti napintas What's new? What's new in the piyesta ilawag ti Lawag, itang diba? atawen. Okay? Actually, ito no, damdama ba di Idol Glenn? Yes. At ay Grand Parade. Ayan. So, ano ko naman, Grand Parade, ano ti expectaran nga mabuya. Digiti tattao Idol Glenn. Okay, ti naka may met nga mabuya iti Grand Parade. Of course, DJ kwa tayo floats. Ayan. Nya pa digitay sapay ada sapay costume da digitay kuno kwa. Ken digitay musical, digitay marching band Oh, takas jay ada pa digitay float ti sabasabali nga department ada sapay Ano ba digitay vlogger. digiti Reyna kasi awan. Awan sa. Ay, so talaga digitay sa sa Bali. Siyempre digitay adan sapay digitay float to ti Mr. Lawag, Miss Ayun. Lawag, digitay senior citizen Senior citizen of affair, kasjay. Diyan mo no ti NGOs. kasano digitay every barangay siyempre adamot pasabog da. da. Siguro by cluster da tata no nakadumot ti barangay ti kwa di i-cluster dalatan o na tapno na mga pimpita. sagaysa, di ba? Nariga Nariga 80. Kasjay. So, expectaron tayo ti nakaro nga traffic. Of Ayun, course, di ba? Dapat yung barok at ti traffic division na awal samot pa siguro deta ti mga alauna kasi siguro mga agkwada digitan mangbuudan anya diyan i-plastartan. Ag-assemble dan. Assembly. Dahil giant. Tapos siguro ti mga mga 3 siguro dahil diretsudan kasi di napasama ka di civic parade sa DJ. Alis to met ken nasaya na urnos. Na urnos met, di ba? Baring na urnos met deto yung nga Ay, adan. At dito traffic scheme mga idol, makita yung apo iti Lawag City Police Station, Ilocos Norte PPO FB page. Ayan. Ay, Yes. okay. Ay, kano dito tumbigat met. Ay today February 10 kami. Nalawag Street Dance Competition and Kalesa Parade. Yes, actually February 10 kit iso talaga ti panaka fiesta ti Lawag. Iso ti fiesta ni San Guillermo. Yung Rabi Idijay. Oo. 6 p.m. 6 p.m. Ato di- alangamot nga parada da idol gan ti nalawag competition ko nalawag pelang. Hansa may sapay DJ Kwada DJ ada sa mi silaw-silaw ti Kalesa deta no kaya. When Di ada? Kat syempre lang mga agsilaw-silaw ti tingtingal daw mo dito. Ano Christmas light? Okay, so irugi tayo ti topic tayo. Dito Oo, usabang babae, Grand Parade Security. So Syempre. kasano ba ti dapat nga mapasamak tapno napindas mo la dito seguridad tayo Ken kadete. awan iti mapasama ka nyaman, di ba? Of course, ti umuna kanoklat kwa. There must be a clear entry and exit points. Correct. Siyempre, so data dire umubra ti kapulisan tayo, digito'y traffic enforcer, DPS, so amin dita bombero, agtit nulong Ang ka dapat kaneta. force multipliers mga idol Amen. Of course, sige force multipliers tayo. and augmentations. Babayan ti Philippine National Police mamatayak kada apo dagitay napayaban manipuli kada giti nagdudum mga estasyon iti Ilocos Norte tapos rikas taket Oo. agbantay da syempre. Big shout out kada kuada kasi digito yung talaga nga volunteers Frontliners. nila ken ti
awan ti handang mabayaran di kita. No di kiti Well. volunteer da di kiti oras ken dete bandug da para lang kada Correct. iti security iti Grand Parade. So nga dalakkel nga saludo kada kayo amin po. Dakal nga tulungan apo na kanyo so dati ensimada kan Well. DJ Danom. Sa haan nyo nga hangkay nga hangkay nga mababain nga mangtadtikanin da. Yes, naman diba? makita yun da nga mabambanog di yung pukpukawan idawin no di yung pag-apain no anya Well, naglalalo no dati ang kamakapit laang mo ti kandime. Di yung papain da ububrayan dala eng ti kaya Correct. na ngamno da jay dadto mga min siguro entitled dala ulit digito yan kung wala mo Super, na magsarita kayo nga nasaya at kay baga kadeta pulis nga adat abay. Kaya syempre, tila ang obrada mga idol. Ag marshal lang to obrada. Yes. Kaya of course adda talaga nga duty da nga naikted ka da kwada nga iswerte ubraan da. Sama pa ano, ang kamakalat pa yung wano kendi. Kada kalendaryo. Di ba? So di kita kanupe kwa ya di kita ada kuma crowd barrier DJ Datay landok. landok kuno di DJ ko lang The DJ orange ropes one? DJ lang Okay, ropes. DJ ka hanga rope ki DJ kas late ko lang tinay banderita wan istrola DJ Straw na banderita. haan yung no DJ ti talaga nga patingganan madiyo balbalaki nga sumsumreken okay so baka deta to pwede mangitunda iti kas la disgrasya Correct. kaya dete kwayo apo dete seguridad yo baka kidi patong parkay dita uno kwa kadete float or whatever. Naglalalo ko tadakal sa float. Big and small float mga idol. Yes. Kaya mabuya yung into no malem. Para dayjeket maiwasan mo dete siksikan nga kuna dete agin nipit kayo. Kaya of course no agin nipit kayo. Kitaan nyo nga nasaya at dagitay cellphone digiti gamit yo digiti amin nga kwayon ag problema kay to no awan tumot deje aglalo no dete bagyo ket dakkel or what Tugot apo iti gagadjong mo na kan ano. aglalo digiti bags kan nga deje mabalin nga kwaon da piduton dala tatalikod mo no makipila ka sa make it sure na kada man bagyo tay medyo basit lang ikabilin pa dito sango yo tapnohan daw ulay nga makwa. Dito yung mababalaw nga ti Ilocanos ket handamit nagtatakaw ako ngem narigit na may metlat na may metlat tanong ag seguridad tayo ada DJ kwa tayo dete sense of anya DJ no tekas lang sense of security. Yes. Ang kayo nga agtalag kada gid nga tattao di kita Ilocano na daduma at adong mula tatiganggan na it. Di ba? Okay. So dati pa ya go to the designating viewing areas. At dati gid pagbuyaan na po. Dito talaga. Hanga dati ingka siyempre agbuya ka kumaya kahit mati agi video ingka ditating nga takalsada. Paunay net deta. Nakita yan? Di ba? May dititing nga ti kalsada mas trending. So, feeling mo media ka, media team ka. Ang buya ka mo talaga. Well, apo kasi actually digijay media pa ada pa designated nga places da. Haanda lang nga basta-basta nga agpati-pating nga kada kwata man di dayjay at so dati mangi kwati traffic mangi so nga kayo kadigijay designated areas yo. Of course amin mo digijay officials at designated areas da. Adati designated area nga mabaling nga pagbuyaan. Okay, so kasi dyan nangat nga ito magbuyaan nga tingagenta nga ito Kapitolyo. So iti mabalik mo pagbuyaan din dyan. Mabalin din siya iti pagbuyaan nyo kat na siyempre medyo may stress ka kadi kita kadadong at tao mabalin kay iti magkita ka ti building nga medyo ada second floor na third floor kay jay dahil mabalin kayo nga sumrek or mabalin nyo kita ni Jay kasi lang ali na jay overlooking. Di mabalinda nga makita amin. Ayan. Overlooking no kadi kaya. Yung tiba di na hamo ang kamakaalak kendi. Sa bagay bagam latanaw kendi man baka bakalan na kayo third floor o second floor. Paunay niya. Nagdakol mo lang ima dito. Pwede. Bakal din ako. Diba? So sa Kasjay po so nga kita nyo aglalo pa kendi kita kwa di kita ubing aglalo pa di kita ubing kita nyo nga nasaya at aglalo ti syempre di yung masipsiputan da kita hyper da baka kidi agatartaray da tating nga iti float ket dayjay madong parda. So nga bagaan nyo before kayo nga agbuya ka Alikutog nga perpermi. Alikutog nga perpermi.
siguro kanyo nga yayabanin. Hindi nga ubing. Uy, di tayo permi nga likuto gan. Nanyo yayabanin. Na tayo suot pa nga sakit chulo yo. Hangkay lang nga makabuya nga nasaya atin. Agan anawa kay to pala ti ubing itag kamat-kamat. Okay, so kunam siguro agboy kalat sa Facebook no kay amunta. I-open mo dyan TV mo, tayo connector mo dyan cellphone mo. Tayo dyan kay ngagbuyan. Hindi ka lang nagbuyan. No, sumula ang tigaya yung ako. Gamno kaya nag-candy, ang kagatangang candy, no alikutog sumula. Talaga. Before gayam ubing, ay before gayam, digiti nagan nakadako, ano kaya diyo ti mangitugot ti ubing, mangiset kayo ti rules. Kadigi yung ubing. Yes, baganyo na laing. Baganyo nga na saya at tapno haanda nga agtaray-taray kan ko. No, agtaray-taray kay may jay, maminsan ko lang yung baga, agawit ti asigot. Kuno yung nukal no, talaga no nakita mo jay either agbabawi da digi jay no ag sorry data ito'y alatan mama papa tagaya magawid ti kasigot. Oo nga eh. Yun lang. So dapat adamit kuano data adamit restrictions na kadigiti pinangaywan mo kadigiti ubing yo. Kaasi ka mo hangka lang aron nga makabuyan imbes nga agpakwakat anya dayan. Ag chill ka tagbuya ka tiplo kada pa. Sika may stress ko. Sa met. Oo. Sayang lang dati umayo. Manuplet ito tatalawag. Ayan, kasi yan. So, digito yung pagkwaya, digito syempre adamo dito mapagpakadaan nga Pasama nga. Diba? Diba, daka dyan, nakalugang ka kumana ya. Matraffic ka kada dyan nga time tila tobra mo agmuya ka latamot. Yes kan ana kas pagarikan ada kay ta ana katingan tirang tay kita traffic kay ditan ipagpagnamong kabsat kasi talaga hanggang magnadataluganen kasi aglalo na lang rugin aglalo no tay mga alas 3 ko man saan ay tama nga na pangkadjay tapos kahit mo talaga mapanijay nagasat no naka-commute ka at nakabas ka mabalin mo nga pagpagnende jay kasano nga road no adda day lugar mo no naka-private ka kailangan diba? Ibati midgeteng ka alam mo ka i-backing mo kunam agat madimot one way lang mo deta na rangkay iso nga no adaman kayat yung papanan nga nasapsapa in kayo tinasapsapa yes di ba 1 hour before mabalin nga kasi or earlier tapnuhaan yung hang kayong madanunan ti traffic. Gusto ko latay jayan ko naman. Or hangkay nga madanunan ti traffic or kwa ngem no talaga nga makita yung baka ma-traffic aktoy jayan. Yes. Hangkay nga agdugluganin, mabaling kayo mo nga ag-tricycle tan nya man pag-tricycle di tata adamo di jay agliklik nga tricycle. Iwasan da jay traffic, ije kayo asidig na. Ije kayo sa kay tutumarayan. Das dyan. Okay mga idol, ituloy tayo pa dito yung pagsasalitan tayo. Kalpasan na ito yung pamaragip. Oras 5:25 in the morning.